Hello everyone! Welcome to my various food vlogs, and today I will show you po my own version of pork sinigang. This is the way I cook my own version of pork sinigang. So, sana mag-enjoy po kayo sa aking food vlog. It's very easy and healthy and yummy, tummy, tasty. Na siguradong magugustuhan po ng inyo pong mga mahal sa buhay. Lalo na yung mga may kids na mapili sa pagkain. This soup of pork sinigang ay siguradong magugustuhan po nila. So, naglagay ako ng onion, ng ginger, and now, tomato. Diba? This is my Ilocano way of chopping all the ingredients. Mas masarap at mas yummy po paglutong bahay. Kaya, let's try our best na magluto po ng masustansyang pagkain para sa ating pamilya. And, syempre, andyan na rin po lahat ng mga ilalagay natin. Salt. Lagyan po natin ng konting salt. Huwag pong masyadong maalat. Kasi, hindi po maganda sa katawan yung sobrang maalat na pagkain. And now, pepper. Black pepper po. Yung black pepper, healthy po siya. Yung ginger, healthy po siya. Lahat na ilalagay natin, kailangan healthy. Para po sa ating pamilya. Pero yung ang salt ay hindi po maganda kapag masyadong marami. Tapos, imimix po natin. Masahin ng masahin ng masahin po. Para po yung lahat ng ingredients na inilagay po natin na gaya po ng onion, ng ginger, ng tomato, ng salt and pepper ay kakapit dun sa karne, sa ating pork. Diba? Ganun po. Imasa po siya ng imasa. Kaya, tignan nyo naman kung paano magmasa si Mama Bear. Kung paano magmasa ng karne si Mama Bear. Basta imasa po siya ng imasa. Yan. Para sipsipin po nung karne yung mga ingredients po natin. Hindi po ako naglalagay ng any extra seasonings. Only salt and pepper. Dahil si Papa Bear ay mahigpit siya sa any extra seasonings. Ayaw niya po yun. So, nagluto ako ng alam kong magugustuhan ni Papa Bear at saka Baby Bears. Yan. Pagkatapos po natin siyang ma-mix, ay ilagay na natin siya sa kalan. Lulutuin na po natin siya. And while, waiting, we will prepare some of other, ingredients or gulay na ilalagay natin. Yung spring rolls po ay para sa spring rolls yan. Bale, pagsasabayin ko yung pagluluto ko ng pork sinigang and spring rolls. So, bago po natin sila chap-chapin o hiwa-hiwain, kailangan pong hugasan po muna natin yung ating mga gulay with vinegar po. Para po siguradong malinis po yung gulay natin. Huwag po muna natin silang ipipil or yan. Siyempre, may mga voitos ako. May mga tumutulong po sa akin, 'di ba? Ang aking mga baby bears. Yan.
Matulungin po yung aking mga baby bears. Kaya yung mga anak po natin, gusto rin po nilang tumulong, patulungin po natin sila. Para po, matuto din sila ng mga gawaing bahay. Ganyan. Kahit makukulit ang mga bata, pagtiyagaan na lang po natin para at least natututo po sila ng mga gawaing bahay, di ba? For sure. Magkakalat sila sa kusina, pero carry lang po yan. There you go. Kumukulo na po yung ating karne. Kailangan po natin siyang hayaang maluto hanggang sa mawala po yung tubig niya. I-mix po natin siya. Para yung mga ingredients po na nilagay natin, pumasok na po sa karne. Believe me or not, or believe it or not, mas masarap po siya pag ganyan. Yung talagang iluluto mo muna siya, then hayaan mong mag-dry po siya. And lumabas yung oil nung pork po. Yung medyo dry po siya. Yung talagang sariling oil nung pork ang matitira. Ayan. So, later ulit. And now, yung ating namang cabbage, ibabad na natin sa vinegar din. Just leave it for 5 minutes. Then, ready na tayong mag-cut ng ating mga gulay na ilalagay natin sa ating pork sinigang. Sa akin po, gusto ko talaga maraming gulay. Para yung mga baby bears ko ay kumain ng mas maraming gulay. Yan. Then, gusto ko din ay malalaki ang hiwa ng aking mga gulay dahil mas maganda po na nakakagat nila yung mga gulay. Chunky. Para mas yummy, tummy, tasty. Mas masarap po yun. Kung ngayon lang po kayo nakakita ng sinigang na may carrots, dito po talaga sa bahay namin, ay may carrots ang aming sinigang. Kung ano po yung gulay na meron kami, yun ang inilalagay ko po sa aking sinigang. Yan. Then, let's put them in the casserole. Then, mix po. Haluin mo siya konti hanggang sa maluto. Inuna ko na po yung beans. And now, let's put our carrots. Carrots. Para medyo manamis-namis yung ating sinigang. Yan. And let's put our cabbage. Diba? Ang daming gulay. Ganyan po ako maglagay ng cabbage. Marami po talaga. Kasi gustong-gusto po ng aking mga baby bears yung cabbage. And syempre si Papa Bear, gustong-gusto niya po yung maraming gulay. Kaya sabi ko nga kanina, kung ano po yung gustong kainin ng aking pamilya, yun ang aking lulutuin. Yan. Kasi bihira si Mama Bear sa bahay na nag-i-stay. Kaya sinusulit yung lockdown. Lockdown po kasi ngayon, kaya ako luto ng luto. Kung ano yung alam kong gusto nila na pagkain. Yun yung aking lulutuin. At saka gustong-gusto nila yung maraming sabaw po. Yan. Mamaya, iwan muna natin siya. Iwan muna natin sila. Yung niluluto natin.
Hayaan natin kumulo. Yan, kumulo na po siya. Malambot na lahat. And ready na yung ating pork sinigang ni Mama Bear. At siguradong yummy, tummy, tasty. At magugustuhan ng aking mga baby bears at thank you!